Hi guys, so welcome to our video. Repetition structure naman to. So yung cover natin dito ay yung for, while, tsaka yung do while. So sa programming, meron tayong iba't ibang tawag sa mga structures na to. Minsan, tinatawag natin sila as repetition, iterative, or looping structures. So lahat ng mga looping structures, meron silang basic parts. So karaniwan, meron tayong initialization. So ito yung start nung variable natin. So ito yung initial value na nakukuha ng variable. And then loop condition, so ito naman ang ginagamit natin kapag tayo ay nagsiset ng limit kung hanggang saan lang iikot yung isang loop. And then yung step expression, pwede itong maging increment or decrement, depende sa kung ano yung ginagamit natin na looping structure. Pero hindi naman ibig sabihin na tatlong parts na ito laging meron, kasi sometimes merong mga cases na hindi lahat sila ay kumpleto. So, sa unang looping structure natin, so ito yung for. So, yung basic natin dito ito yung pinaka-basic na loop para sa akin. Kasi yung for loop, meron siyang tatlong parts din, yung binanggit natin nung una. So, kitang-kita mo na kagad dito kung ano yung mga parts niya. So, initialization, condition, and then yung increment or decrement. So, ito yung step expression na binabanggit natin na part ng isang looping structure. And then, huwag kakalimutan, sa loob ng for loop, naroon tayong opening brace, then closing curly brace. So sa loob nun, nandun yung statement. So yung lahat ng magiging content nitong statements, lahat yan magpapaikot-ikot hanggat hindi nami-meet yung condition. So magkakaroon tayo ng initialization, and then dadaan yun sa condition, i-evaluate niya kung tama or hindi. And then pag true yung condition, papasok siya dun sa body ng loop. And then after ma-execute yung laman ng loop natin, dadaan siya sa kanyang step expression. So mamaya meron tayong example para dito. Next naman na basic looping structure natin is yung while. So makikita nyo yung structure dito, meron siyang Boolean expression or yung condition statement. So makikita nyo ang Boolean expression usually returns true or false. So mahalin lang dun sa dalawang value na yan, palagi ang nagiging return dito sa Boolean expression. And then katulad rin nga ng nasa for loop, kung ano yung nasa loob ng curly brace niya or yung body ng loop, ulit-ulit lang yun na-execute hanggat hindi nagpo-false yung Boolean expression natin. So sa do while naman, di kayo nagkakamali, malapit na malapit siya sa while. So ang naging difference lang niya, meron ditong nakasulat na do sa taas, and then dito naman sa while, nandito yung kaninang Boolean expression natin. So sa do while, ang difference sa kay while, at least once lagi siyang nag-execute. So mamaya papakita natin sa example kung paano ba sila nagkaiba-iba. So ito yung mga structure natin. So makikita nyo, nilagyan natin siya ng color coding para nakikita nyo kung nasan yung mga parts ng loop. So dito sa for loop, sabi ko nga ito yung pinaka-basic. So ito yung dapat natututunan natin, kasi dito hindi ka na magkakamali na may makakalimutan kang part. Sigurado yun, hindi mo to makakalimutan. Parang siya, hindi mo makalimutan. Pero yan nga, moving on. Initialization, so makikita nyo yung initialization. So ito yung laging nagbibigay ng initial value sa loop variable natin. So meron tayong pinaka-counter dito sa mga basic loops natin na to. And then yung condition, so makikita nyo kay for, kaya ako sinasabing ito yung pinaka-basic at pinaka-madali sa lahat, kasi lahat nung parts niya nakalagay na agad. So malabo nga siya na makalimutan mo pa. So malalagay mo siya agad dyan. So initialization, then yung condition, then yung increment or decrement. Pero pag tinignan nyo sa structure nung iba, kagaya nitong sa while, ang initialization niya ay nandito sa unahan din, so number 1, and then Boolean expression, number 2, katulad nito, 1, 2, then ito 1, 2, sa loob nun, statement, and then nandito yung increment or decrement. So mamaya discuss natin, or pwede nyo i-check yung notes natin kung ano ba yung mangyayari pagka may mga nawalang part sa kanila. So sa do while naman, kung makikita nyo, ganun din, meron din siyang initialization, pero kung titignan nyo mabuti, baliktad na yung pwesto nung increment at decrement dito sa do while, kasi nandito na siya, mauuna siya compared dun sa Boolean expression natin. So meron yung implications, mamaya makikita natin dun sa next example natin. So dito naman tayo sa do while. So titignan nyo mabuti, karaniwang nagiging mali dito, nakakalimutan nilang maglagay dito ng semicolon sa part na to. Sa while naman, hindi tayo naglalagay ng semicolon dito. So ito yung mga common natin na dapat tandaan. And then, kung titignan nyo din closely,
meron ditong nakalagay na increment, decrement, but binabanggit ko kanina na hindi siya dapat makalimutan. So, dapat hindi nyo siya makalimutan kasi pag nakalimutan nyo yung increment or decrement at nasa loob kayo ng isang while loop, possible na magkaroon kayo ng infinite loop. So, yung infinite loop, ibig sabihin, tuloy-tuloy lang yung execution niya. Kasi hindi naman siya tumitigil. Walang nagpapatigil sa kanya kahit dapat tumigil na siya. So, mali yun. Di ba? So, ang gagawin natin dito, kapag gumagawa tayo ng mga while loop, ang una nyo dapat laging nilalagay sa kanya is i-check yung mga parts kung kumpleto na. Kasi, common programming mistake na ginagawa dito, pag naglagay ka ng while, after mong magawa yung open curly brace saka yung close curly brace, nakakalimutan ilagay ito, yung increment or decrement. So, hindi gagana ng tama yung structure natin kung makakalimutan nyo yung increment or decrement. Kasi, doon magbe-base, for example, yung condition natin. Pero, may mga cases na hindi naman tayo nagbe-base doon sa increment or decrement. Minsan, may mga expressions tayo na pwedeng ilagay dito na siya yung define kung tapos na or hindi. Ang isang classic example nito is kung gamit tayo ng while loop, pag nakakonect siya sa isang database. So, ang pwedeng maging condition dito, while meron pang laman yung database, hindi tayo titigil sa pag-loop. So, dun sa part na yun, wala yung increment or decrement. So, yun yung sentinel naman natin. Okay. So, punta tayo dun sa example. So, yung example natin dito, makikita nyo, lahat sila identical yan ng given. So, mapapansin nyo, ito yung tatlong loops. So, pag tinignan nyo yung mga parts, completed din siya. So, meron tong initialization, meron tong condition, saka meron siyang increment or decrement. So, ganun din dito sa ibang loops natin, kamukha nung sa while saka sa do while. Tapos pag nira natin to, ang output nila, pare-pareho sila. 1, 2, 3, 4, 5. So, nothing surprising kasi yun naman talaga yung nasa given natin. So, ang starting value is 1, ang maximum value is 5. So, yun yung ilalagay natin dito sa mga loop natin. So, mapapansin nyo, pare-pareho lang talaga sila. Nilagay ko lang sa iba-ibang structure, pero same din sila ng output. So, ito ay basic example lang kung paano ipapakita yung paano gumagana ang mga looping structures natin. Pero, gawa natin ng konting modification. So, mapapansin nyo, from dito, na ang start ay 1, gagawin natin siyang start is equals to 6. Tapos, tignan natin yung laman. So, dito sa output na to, wala. Output na to, wala. Output na to, 6. So, bakit ganon? So, dito sa for loop, ang starting value mo ay 6. Pag kinumpare natin yan, 6 is less than or equal to 5. Answer will be false. Kaya hindi ma-execute yung nasa loob ng body ng loop natin. Ganon din dito sa while. Pero dito kay do while, gagawin na niya muna bago niya itanong kung valid or invalid yung naging input sa kanya. Kaya, depende rin sa cases kung kailan nyo gagamitin yung do while at kung kailan nyo gagamitin yung while. So, kaya meron tayo dito nakalagay, the do while will always execute at least once, regardless kung tama or mali yung nandun sa given natin na expression. So, may mga cases sa programming na maganda namang gamitin ay do while. So, pag tinignan natin ulit, ang naging difference lang dito sa previous natin na code, ang 1 ginawa nating 6. So, yun yung nagpo-prove na itong si do while ay merong mararan na at least isang beses dun sa body niya. So, mahalaga yun kasi meron tayong mga paggagamitan nun in the future. So, para dun sa ibang mga examples ng looping, explanations ng looping, so meron akong nakalink sa description ng mga videos. So, pwede niyong puntahan yung channel ni Sir Jake Arsando. So, nandun yung mga explanations din, pati yung mga simulations. So, pwede nyo siyang tignan. Nakalink sa description. Tapos, eto yung channel niya. So, pwede rin kayo mag-subscribe sa kanya para sa mga updates related sa OOP. So, ito naman is a classic example ng nested loop. So, ito ay nagawa nyo na rin panigurado. Pero, para lang din ma-refresh kayo, so ano ba yung ginagamit natin sa nested loop? So, kaya siya tinawag na nested loop. Merong loop sa loob ng loop. Ang gulo, no? So, parang ganito yung gagawin natin dyan. So, dun sa first loop natin, lagi niyong tatandaan, ang kinokontrol niyan ay rows. And then, yung inner loop, ang kinokontrol naman niyan ay column. So, mapapansin nyo dito sa baba ng ating asterisk. So, ito kasi yung classic example na asterisk. So, 5x5 yung table na to kasi naglagay tayo ng
1 to 5. So 1 to 5 yan. So mapapansin nyo, 1, 2, 3, 4, 5. And ito, 1, 2, 3, 4, 5 din. Itong side naman na to, ganun din. Actually, 5 din yung rows nito. Pero yung column niya, mapapansin nyo, sa bawat row, magkakaiba sila ng number of column. So between this code, ang binago lang natin dyan ay yung condition ng nasa inner loop. So tama, sa ibang shapes ng asterisk, pwede rin natin yun gawin. Meron lang kayong mga konting i-modify. So as you can see dito, ang binago lang naman natin dyan ay yung maximum dito sa inner loop naging I. So pag ganun yung ginawa nyo, every row, i-check niya kung yung j is less than or equal to dun sa I. Kaya dito, 1 lang yung lumabas. Kasi sa first row, ang value ng I ay 1. So pagdating ng second row, ang value ng I ay 2. So kaya yung inner loop nakapag-execute siya ng 2 beses. Tapos, ang importance naman nitong baba na to na line, so kaya kung mapapansin nyo, print ln yan. So siya yung nagbibigay naman ng next line dyan sa mga code natin. So dito naman, print lang yung ginamit natin para magkakatabi sila pagka nag-display. So, ganun lang gumagana yung looping structure natin. So, sana may natutunan kayo. At para sa freebies naman natin, so ito yung mangyayari. So, meron akong ipopost dito sa screen ngayon. So, ayan. So, yung nakikita nyo yung code na yan, i-post nyo dun sa Facebook page natin. So, yung first 5 na makakapag-post ng code na to sa Facebook group natin, i-exempt ko kayo sa activity natin na tungkol sa looping. So, yung first 5, so bilisan nyo na. Pagkabasa nyo nito, i-post nyo na kaagad doon sa Facebook group natin. So, yung first 5 na makakapag-post doon sa group natin, exempted kayo sa activity na pinost ko. So, good luck. Yun lang. Maraming salamat.